Wow! Konnichiwa kabayan, this is Keo Mikairan, and today, dahil mahilig tayo sa kanin, magsasaing tayo gamit ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so dahil Pinoy tayo, mahilig tayo sa kanin, tulad ng mga Japanese. At dito sa Japan, mabilis ang buhay dito. Kailangan, alam mo naman tayo doon, busy, okay? So, we need something fast and something fresh. Okay, so, today, magsasaing tayo using the microwave gamit ito. Nabili ko to sa Daiso, at alam naman natin ang Daiso, 100 yen shop siya. So, convert natin sa peso, mga 47 pesos. Okay? So, let's try it out. Sabi sa instructions, 30 minutes na ibabad yung bigas sa tubig. 30 minutes. Start. 2,000 years later. Okay, so 500 watts, 6 minutes. Tapos pagkatapos nun, 12 minutes naman in 200 watts. Parang isang oras, isang oras yun. Ayos na. So anyway, lock natin siya. A few moments later. $12 midnight. Okay, so meron na tayong kanin. Okay siya. Parang yung normal na saing, pag sinaing mo sa rice cooker. Would I recommend this product? Yeah, I could recommend it. Sa mga walang rice cooker pero merong microwave oven, this is a good option. I think pwede kang mag-steam dito ng mga hanggang 3 cups. Ganyan. And by the way, pang steam lang to mga kabayan ha, hindi ka pwede magluto dito. So it's just for steaming rice. Okay? So magsasaing ka. Yeah, this is okay. Parang ganun din, yung time, hugasan mo yung kanin, tapos nun, bababad mo siya actually for 30 minutes. Hindi mo kagad siya lulutuin. So, 30 minutes, ibababad, tapos nun, 6 minutes on high, mga 500 watts, and then 12 minutes sa lower watts naman, mga 200 watts for 12 minutes. So, roughly, mga ganong oras din, mga 45 minutes halos yung cooking time, 45 or a little bit over that. If ang question lang does it work or not? It does. Okay? It works. And it works very nicely. Yeah. Yan, meron tayong freshly steamed rice. Now, practicality, syempre microwave, diba? So, medyo dehado tayo sa kuryente. Another is time. Parang wala naman siya masyadong difference sa conventional rice cooker. And mas maraming prep time. Kailangan, hugasan mo tapos you will, ibababad mo siya for 30 minutes. So, yung prep time niya, medyo mabusisi. Nonetheless, it's a product that works, so it's okay. So, anyway, meron pa akong isang product na I want to test out, and it is the sushi roll
shaker. So, kung gusto mong makita kung paano tayo gagawa ng sushi, na aalog-alugin lang, follow me sa YouTube channel ko, The Knockout Life. See you guys! Bye!